Hello mga ka-faith! Nandito na naman ako upang maghatid ng isang makabuluhang mensahe ng pag-asa mula sa Ebanghelyo ngayong araw. Mateo 9:18-26, Monday of the 14th week in Ordinary Time, July 7, 2025. Sa Ebanghelyo ngayon, dalawang himala ang naganap. Isang patay na batang babae ang nabuhay at isang babae na 12 taon nang dinudugo ang gumaling. Lahat ito dahil sa pananampalataya. Sabi ni Jesus, "Huwag kang matakot, manampalataya ka lang." Kapag ang puso natin ay puno ng takot, sakit o pangamba, alalahanin natin, hindi tayo pinababayaan ng Diyos. Kahit parang walang sagot, kahit parang huli na ang lahat, basta't may pananampalataya, may pag-asa. Ang babae sa dami ng taon ng kanyang pagdurusa, isang haplos lang sa laylayan ni Jesus ang pinanghawakan niya at gumaling siya. Tanong para sa atin ngayon, sa gitna ng lahat ng dinadala mo, sino ang una mong nilalapitan? Ang problema o si Jesus? Ako si Brother Rai, nagpapaalala. Hawakan mo si Jesus sa pamamagitan ng pananampalataya at hinding-hindi ka niya bibiguin. Be a digital disciple. Share Christ with every click. God bless. Kung natouch ka sa mensahe ngayon, i-share mo ito. Sa bawat click, sa bawat follow, sa bawat share, isa kang digital disciple na nagpapalaganap ng pagmamahal ni Jesus sa social media. Maging digital disciple. Share Christ with every click. God bless.